Isang magandang umaga, Pampanga, Central Luzon at buong Pilipinas. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Siyempre, kasama ang ating intern dito po sa CLTV 36 at magpakilala ka. Cha? Ayan, so napakagandang umaga sa ating lahat. Ako po si Charlize Anrisi, intern ng ating CLTV 36 News. Yan ho mga kabalen at sasamahan tayo ni Cha ngayon dahil of course it's a happy Friday. Thank God it's Friday. At eto ho mga kabalen at siguro naman masaya yung gising nating lahat sa CLTV 36 dahil alam natin eto po kagabi bagamat napuyat ho kami eto tumanggap ng parangal ang inyong paboritong local TV station bilang Best Provincial TV Station sa buong Pilipinas. Kaya naman maraming salamat ho sa lahat ng sumusuporta at nagtitiwala, yung mga of course yung Laos family, unang-una na riyan at syempre ito pong aming mga content partners, advertisers, dahil kung wala sila ay hindi rin magtutuloy yung operasyon ng CLTV 36. Siyempre, yung mga mamamayan ho ng Pampanga na nagbibigay ng kanilang kwento at mamamayan ng Central Luzon na nagbabahagi ng kanila pong kwento sa atin mga kababayan. Ito rin po ay kabilang sa bumubuo at ito po yung mahalagang sangkap ng CLTV 36. At siyempre, yung mga magigiting na manggagawa na sa harap at sa likod ng camera at syempre yung mga interns din natin kasama natin sa tagumpay at lalong-lalo na yun pong mga manonood na sila pong tumatangkilig syempre dito sa istasyon. Kaya naman maraming salamat po. Mamaya papakita natin yung mga detalye niyan. Inunahan ko lang kasi excited ako. Gusto ko mag-thank you talaga. At masaya ang CLTV 36. Taos-pusong pasasalamat sa KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, para ho dun sa ginawad na parangal na Golden Dove Award, Best Provincial TV Station. Of course, panalo rin ho ang So to Speak bilang Best Provincial Public Affairs Program at ang Talk Show, at yung Agri TV Central Luzon naman bilang Best Public Affairs Program. Kaya naman So to Speak ang Best Public Affairs Program, yung Central Luzon, yung Agri TV mamaya kukumpirmahin ko, teka lang, dahil excited nga ako at hindi man natutulog halos si Kuya Justin, dahil dun sa gabi ho ng parangal. Pero ito, Cha, kumusta naman? Kumusta ang naging biyahe mo papunta dito at kumusta yung nadaanan mong mga kalsada? Actually, sobrang maulan sa Olongapo nung gabi. Tapos nung pagising ko, umaambon-ambon pa rin at sa kabuuan ng biyahe. Sa Pampanga, okay maaraw talaga. At sa bandang Bataan tsaka Olongapo, maulan ng konti, maambon-ambon ho talaga. Okay, at dapat maingat po tayo yung mga biyahero, maulan, lalo na yan sa Bataan. Mamaya silipin natin yung traffic situation. Unahin muna natin dito po sa North Luzon Expressway. Sitwasyon ng trapiko sa NLEX ngayong 10:19 ng Biyernes, June 27, 2025. Ito ho mga kabalen, dito muna tayo sa area ho ng Balintawak Toll Plaza. Of course, expected natin yung dagsa ng mga biyahero at motorista mamayang hapon dahil weekend, inaasahan, magsisiuwian ng probinsya. Ito hong mga main character. Ayan, palakpakan natin yung mga main character. Yan ho yung mga yung Watang Antimo, Magaral o kaya Mego Braca, Manila, kahit Watang Muli ka. Wala mo main character ka, Watang Muli ka, pag uuwi ka ng probinsya. Ayan. Ingat ho sa mga babiyahe. Dito naman sa Valenzuela Interchange, going north, maluwag ang kalsada pero may bahagyang kapal ng volume ng mga sasakyan dito po sa may area ng Valenzuela Interchange southbound, yung mga patungo ho ng Metro Manila. May pila na rin ho ng mga sasakyan dyan sa may Mindanao Toll Plaza para ho doon sa mga patungo ng Quezon City o palabas ng NLEX. Pero kung you are approaching the North Luzon Expressway and you are headed towards yung west,
yung patungo sa may pier. Ayan, maluwag ho ang sitwasyon. Pilipin naman natin sa lalawigan ng Bulacan. Ito sa Marilao, yung controversial na tulay na hindi ba natin alam bakit ganyan Sadya bang matigas ng ulo ng mga nagmamaneho o di kaya naman relax ba ang mga nagbabantay? Ito perwisyo. Isipin mo, 2 beses mabangga. Pinawian pa ng buhay dahil sa kapabayaan. Diba? So ito ho mga kabalin. Sa Marilao southbound, ayan, medyo mabagal, slow-mo ang andar ng mga sasakyan sa mga oras na ito. Tumitingin tayo dito sa Facebook page ng NLEX at chine-check natin yung advisory kung ano yung cost. So far, ito puro traffic update lang talaga yung kanila pong nakapost. Nung huli namang update ng NLEX, sinabi nila na iayos na itong nasirang kalsada o nasirang tulay. Yung nabanggang tulay. Kaya naman ito inaalam ho natin sa kasalukuyan. Sa Lawang Bato merong road crash kanina. Okay? So sa Marilao naman ginamit yung zipper lane. Yan ho yung dahilan. Ito, kaka-update lang 10:15 Basin 1 minute ago. So nagkaroon ng road crash at binuksan yung zipper lane kaya po ganyan na lamang yung pagbagal ng daloy ng trapiko dyan sa may southbound lane ng NLEX Marilao area. Samantala sa Bukawi Toll Plaza naman tayo mga kabalin. Ito ho, magkabilang linya, medyo marami-raming sasakyan pero fast moving pa din ho yung mga sasakyan. If you are headed south, dyan ho sa Metro Manila, wala ho masyadong aberya dyan. Maluwag ang kalsada, ganyan din ho dito sa mga patungong norte. Sa syudad naman ng San Fernando, Pampanga, maluwag ho ang sitwasyon ng North Luzon Expressway. Pero paalala ho sa mga biyahero, huwag abusuhin ang maluwag na kalsada. Ingat-ingat sa pagmamaneho. Nanonood sa ating programa, Happy Weekend ka Central Luzon from Malolos, Bulacan, si Angelo Redaha. Maraming salamat. Angelo, kumusta kayo dyan sa Malolos? Yung hiyas ng Bulacan ay isa na pong ganap na cultural hub, dahil na rin sa mga mahuhusay na programa na kanila ginagawa dyan para ilunsad o isulong ito preserbasyon ng ating kultura. Yan. So, papugay, at congratulations sa mga taga Malolos, Bulacan at sa mga Bulakenyo at syempre sa provincial government din, sa mga kanilang proyekto at sa mga cultural workers ng lalawigan. Yan. Kay Angelo Redaha, maraming salamat sa pagtutok dito sa ating programa. Ito, sabi kanina ni Charlize, sabi mo kanina, nadaan ka ng Bataan at medyo maulan. Silipin natin ngayon yung sitwasyon ng trapiko dyan sa lalawigan ng Bataan. Real-time traffic monitoring tayo, hatid sa atin ng provincial government ng Bataan. Ito ho, mga kabalin. Sa may Hermosa SC Tex, ayan, wala masyadong aberya dyan, maluwag ang kalsada. Ganyan din ho, mga kabalin, ang senaryo naman, dyan sa may Suni area, maging sa Balanga. Dahil sa luwag ho ng kalsada at wala masyadong trapiko, minsan may tendensiya, o hindi minsan, napapadalas, yung tendensiya ng ating mga kababayan na mag-enjoy sa silinyador, yung pagtapak nila sa kanilang accelerator. Kaya naman, paalala ho ng Metro Bataan Development Authority at ng Provincial Government ng Bataan sa mga motoristang magdaraan sa mga paunahing lansangan ng lalawigan. Abay, sumunod ho sa speed limit para hindi kayo maging kwento. Diba? Tama, diba, Cha? Dapat sumunod sa speed limit.
Oo, ikaw ba yung mga Tamang-tama po. nasasakyan mong bus, okay naman, sumusunod sila sa speed limit? Very masunurin. Kanina nga po, lumagpas ng 2 hours yung biyahe ko, eh. Kaya very masunurin po talaga. Oo, Sobra. very ano lang, no? Yung sakto lang sila sa takbo. Dahil yung mga bus ho Sakto. dyan sa may portion ng OG Road, sa lalawigan ho ng Bataan, eto, may speed limit na ipinatutupad para ho sa mga pribadong sasakyan, 80 lamang ang maximum na takbo. Sa mga PUV naman, 70. Yung motorsiklo ho, 60. No? Yung mga truck at buses, ayan, o yung van rather, trucks at van, 50 lang. So, wag kong humarurot kahit na maluwag ang kalsada. Ingat-ingat tayo, mga kabalen, para hindi tayo maging kwento, di ba? So, Tama, yan, using tama. the Gen Z language, di ba? Huwag ka iwasang maging kwento siya, di ba? Tama yun? Hindi tayo magiging alamat ngayong araw. Kailangan O natin yan, mag-ingat. yun pala yung term, hindi tayo magiging alamat ngayong araw. Yan, o. Tama, tama. Yan, silipin din natin yung, of course, traffic situation dito naman sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Ito ho yung traffic update mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ng Syudad San Fernando. As of 10 a.m., light traffic po sa maraming bahagi ng City of San Fernando, Pampanga, maliban na lamang ho dito sa may area ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital. Light to moderate traffic po ang aasahan dyan. Ganyan din ho sa may Makabakle. Ken pong Makabakle, Dolores, yan, light traffic mo naman, kabalen. Light to moderate traffic. Doon sa mga ibang portion, light traffic, ang gana po kayong Tilabastagan, makanyang mo naman kayong boundary ng San Fernando, Mexico. Palawi, makanyan mo naman. Aquino by Way Tourism Road, light traffic. Del Rosario, light traffic. Hindi po Baliti, light traffic mo naman. Latest ho yan, mula sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng Syudad San Fernando, Pampanga. Merong komento, bigyang daan natin yung komento. Sabi ni Hertley Carmen Whitemore, ML Wallet, Mondok, NBI, kayang-kaya Bataan. Lelot kay Madam. Yan, maraming salamat sa mga nanonood mula sa lalawigan ho ng Bataan. Hindi ko gets yung lelot kay Madam. Lugaw ba yun? Lelot. Lugaw. NBI. Bakit may NBI? Oo. Hertley, yan. Shout out. Kumusta? Maraming salamat sa panonood. Ito, nag-comment si MC Galang. Ito naman si MC, masyado naman. Swell pogi daw, JYD. Grabe naman si MC Galang. Siguro ayaw ma-deploy nito sa Liban. Bisang mabasa. Padala tayo Liban DMC. Ayaw mabasa. Parang ayaw ma-deploy ni MC sa Liban no? Yan. Yan, maraming salamat sa nanggupit sa amin, Happy Friday, sabi ni Jong Quiros. Hi, Jong. Happy Friday. Shout out sa pamilya Quiros dyan po sa Arayat, Pampanga. Yan, laging nakatutok sa ating programa, dito sa CLTV 36. Binabati natin, pamilya Quiros ng Arayat, Pampanga. Nanonood din siyempre lagi, yung Lumbang family ng Arayat, Pampanga. Nakatutok din dito. Yan, shout out. Kaya ating Jenna. We miss you, At siyempre si Caprizal. Yan, nakatutok din ho sa ating programa dito sa CLTV 36. So, ikaw, pag ganitong Friday, ano ba yung madalas ginagawa ng mga estudyante ng Bataan Peninsula State University? Well, may kanya-kanyang buhay yung mga estudyante ng BPSU. Yung depende sa college, syempre. Syempre, kung nasa nursing ka, most likely, magre-review ka. Okay. Diba? Yung iba naman, nagkakape. Nauuso na talaga ang pagkakape kasi ngayon, sir. So, ngayon, marami kasing kapihan malapit sa school namin. Merong 11th hour, meron ding, Starbucks.
Mm. And so on, napakarami pong kapihan doon. At doon, yung iba nagre-review, yung iba nagkukwentuhan. Mm. Pag mga Sabado, may klase ba mag-Sabado? Yung mga ROTC, yung mga NSTP, tuwing kailan sila sa university ninyo? Tama po, tama po. Tuwing Sabado, nagkakaroon ng NSTP, yung mga first year students. At buti na lang tapos na ako ron kasi talagang effort po talaga ang kailangan kapag nag-NSTP. Kasi madalas sa labas sila, hindi po siya, o kaya sa outdoors talaga ang NSTP. Saan ka ba, ano bang NSTP mo? Ako noon, LTS ako, yung Literacy Training Services. Parang nagpupunta kami sa Batangas, mga iba-ibang lugar para magturo. Ganyan. Sa'yo, ano yung NSTP mo? Fun fact sa akin, hindi ako nag-NSTP sa BPSU. Kasi transfer student po ako. Sa Olonga po naman ako nag-NSTP. So anong NSTP mo nun? Ang NSTP ko po nun ay CWATS. So nagtuturo rin po kami, nagturo kami magbasa sa mga bata na pinuntahan namin. Ano po siya? It's anong tawag natin doon? Yung nag-aalaga ng mga orphan kids. Ayun po. Sa orphanage. Yes, very private po kasi yung organization, so hindi ko po pwedeng i-mention. Pero kumusta naman? How was the experience when you were there? Napaka-welcoming, napaka-warm ng mga bata. Ang sarap talagang mag-alaga ng mga bata minsan. Wag lang talagang masaktuhan na medyo nagtatantrum sila, pero masaya silang kasama. Napakababait ng mga bata, grabe. Kaya okay lang, masaya silang turuan na magbasa kasi nila, eager na mga bata. Ayan, oo. Dahil kaya ako natatanong yan, alam mo, maraming nagba-back to school, lalo na sa mga ibang universities ngayon. At maganda yung mabigyan mo sila ng idea ano yung pwede nilang piliing NSTP. No? Yung iba naman, they would prefer ROTC, okay din. Basta kung ano yung gusto, maganda yung may option, di ba, na mamimili sila. Kasi ito, importante to, part din to ng college life ninyo, sa mga students na nanonood sa atin. O dun sa mga nakikinig, share nyo naman ano yung naging NSTP ninyo o yung experience niyo sa ROTC, di ba? Lalo na po sa BPSU, may ROTC rin po kami at nakikita ko minsan kasi nagpupunta rin ako ng school ng Sabado, nakikita ko sila umiikot, nakamarcha-marcha sila. Oo. Kaya maganda rin talaga na mag-share yung mga nanonood natin dyan kung kumusta yung NSTP experience nila. Kasi yung iba gumagraduate pa po may pag-graduation ceremony pa. Oo, di ba? Tama. Oo, may ganun nga sila. Tsaka masaya dahil ito hindi lang kasi yung learning, hindi lang sa doon sa 4 na corners ng ating classroom. Kaya yung experience mo doon, di ba? Yung paano ka mag-approach ng ibang tao, makipasalamuha sa ibang communities. Yan, yung nararanasan. So, para sa mga may gusto pang itanong tungkol sa NSTP, pipiliin ninyong NSTP, mga students. So, pwede kayong mag-comment, mag-message. For the meantime, ito, silipin muna natin itong latest foreign exchange. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong Huwebes, June 26, 56 pesos 60 centavos. So medyo nakabawi na yung piso kasi ilang araw nasa 57 ho yan. Samantala, yung Japanese yen naman is 39 centavos. Yung pound is 77 pesos 51 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 22 centavos. Yung ating Saudi Riyal is 15 pesos 12 centavos. Ito pong dirham is 15 pesos 44 centavos. Euro ay 66 pesos 12 centavos. At yung Korean won is 0.4 centavos. Chinese yuan, 7 pesos 90 centavos.
Ito naman ho, public service announcement tayo. Saan ang mga scheduled power supply interruption ngayon sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Pampanga? Ayan, kasalukuyan meron tayong power interruption mula 7 AM hanggang ngayong 12:00 dito sa Bacolor, Pampanga, sa bahagi ng Makabakle. So, ang affected na transformers lang dito ay 1,062 at yung 3,743. Yun lang yung meron tayong interruption ngayon, Sir Justin. Tuloy natin sa supply naman ng tubig. Saan mawawala ng tubig ngayong araw ng Biyernes, June 27? Ngayon naman meron tayong patuloy na water interruption mula kahapon pa ito at ngayon nga mula 8 PM hanggang 4 AM sa San Fernando, Pampanga, sa Barangay Sindalan, sa Richtown 1 at sa Barangay Dolores, sa St. Dominic, Corinthian dahil to sa flushing activities. At ngayon naman sa Lubao, Pampanga, 1 PM to 4:30 PM ngayong araw din ng Biyernes sa Pradio Siongco at Santo Niño. Ngayon naman, sa Angeles City, Pampanga, meron tayong water interruption ng 3 PM to 5 PM. Dito naman, ang mga apektadong lugar ay ang Dagohoy Natividad at Silvestre Streets at ang Barangay Lourdes Sur East. At ang huling bayan na maapektuhan ng water interruption dito sa Mabalacat, Pampanga yan, dito sa Doña Anisha, Villa Teodora at Doña Victoria. Ito naman ay 9 PM to 5 AM hanggang bukas naman ito. Yan ho mga kabulen, ang latest announcement kaugnay ng power supply at water supply interruption. Mahalagang paghandaan natin para hindi maabala yung iba nating mga task, yung mga gawain natin. Iba na ho yung ready, at ika nga, nakapag-imbak din ng tubig sakaling kailangang maligo, hindi naman nakakahiya sa mga makakatabi mo sa jeep, hindi kaya naman sa mga makakahalubilo mo sa opisina. Ito, alamin naman natin ang magiging taya ng panahon. Ito po ang latest weather report mula ho sa DOST Pag-asa. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin po ang mga paulan sa malaking bahagi po ng ating bansa dahil pa rin yan sa pag-ihip ng southwest monsoon or hanging habagat, particularly sa western sections ng central and southern Luzon at sa malaking bahagi po ng Visayas and Mindanao. Samantala, patuloy pa rin nating monitor ang isang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Uli itong namataan kaninang 3:00 ng madaling araw sa halos 1,700 kilometers po sa silangan ng Southern Luzon. Base po sa ating analysis, today and tomorrow, hindi naman ito inaasahan na magiging isang tropical depression or mahinang bagyo. At meron tayong nakikitang dalawang senaryo. Una na po dyan ay posibleng mabagal na kikilos ito palapit sa ating Philippine Area of Responsibility at maaaring pumasok over this weekend. At yung ikalawang senaryo po natin ay posibleng may mabuong panibagong low pressure area sa may silangan ng Luzon sa loob ng Philippine Area of Responsibility at ma-absorb or magiging parte na lamang po yung low pressure area doon sa labas ng ating PAR. So ibig sabihin, early next week po, possible na meron tayong i-monitor na panibagong weather system or weather disturbance dito po sa may silangan ng ating Luzon, sa ating bansa. At hihila po ito ng southwest monsoon or hanging habagat sa mga susunod na araw or hanggang sa mga unang araw po ng Hulyo. At unti-unting palalakasin rin. Kaya minsan magkakaroon din po tayo ng malalakas sa mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Ngayong araw naman po ng Friday, mataas pa rin ang tsansa ng pag-ulan dito sa may kanlurang parte po ng Central and Southern Luzon dahil pa rin po yan sa southwest monsoon. Nagkaroon tayo ng malalakas na ulan po kagabi hanggang kaninang madaling araw. And mataas pa rin ang tsansa ng ulan simula po mamayang hapon hanggang gabi dito sa may Pangasinan, La Union, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, pababa ng Metro Manila, Cavite, Batangas at malaking bahagi po ng Mimaropa. At minsan po malalakas yung mga pag-ulan yan pagsapit po ng hapon pa rin hanggang gabi at mag-ingat pa rin sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Dito naman po sa natitirang bahagi ng Luzon, itong northern and eastern portions,
bahagyang maulap at minsang maulap ang kalangitan umaga hanggang tanghali at pagsapit muli ng hapon hanggang gabi, kalat-kalat na rin ang ulan at mga thunderstorms. So make sure po na meron tayong dadalang payong paglalabas po tayo ng bahay. Sa Metro Manila, ang temperatura ngayong araw, 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang malamig pa rin po sa may Baguio City, 17 to 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan and malaking bahagi ng Visayas, umaga pa lamang meron na po mga pag-ulan sa may Kalayaan and Calamian Group of Islands sa Palawan, ganyan din sa malaking bahagi po ng Panay Island, Negros Occidental, Southern Leyte, Northern Samar and Eastern Samar, habang ang natitirang bahagi ng Visayas and Palawan, partly cloudy to cloudy skies pa naman po sa umaga. Then for the rest of the day, mataas na ang tsansa ng ulan sa malaking bahagi ng Palawan and Visayas. Mag-ingat din po sa mga banta ng baha at pagbuho ng lupa dahil minsan lalakas din po yung mga pag-ulan yan. So lagi din magantabay sa ating mga thunderstorm advisories and even rainfall advisories kung minsan. Temperatura po natin sa may Puerto Princesa and Cebu City, posible pa rin umakyat sa tanghali hanggang 32 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa malaking bahagi ng Mindanao, umaga pa lamang meron ng tsansa ng mga pag-ulan dito sa paligid po ng Moro Gulf, sa may Lanao del Sur, Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, hanggang dito sa may Zamboanga del Sur, at gayon din po sa may paligid po ng Caraga Region sa may Dinagat Islands, Surigao del Norte, Agusan del Norte, mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan umaga pa lamang. The rest of Mindanao, partly cloudy to cloudy skies, at pagsapit muli ng hapon hanggang sa gabi ay maraming lugar po magkakaroon ng mga pag-ulan at mga thunderstorms na usually po nagtatagal lamang ng 1 hanggang 2 oras. Temperatura natin sa may Metro Davao hanggang 32 degrees Celsius, habang mainit sa may Zamboanga City hanggang 33 degrees Celsius. Para naman po sa lagay ng ating karagatan, wala naman po tayong gale warning for today or ine-expect na gale warning sa mga susunod na araw. Dito sa malaking bahagi ng West Philippine Sea, sa paligid po ng Palawan, possible po yung hanggang 1 metrong taas ng mga pag-alon, habang banayad naman ang taas ng mga alon for the rest of our country, nasa 0.5 hanggang 1 meter ang taas ng alon sa malayong bahagi po ng ating karagatan. Then pag meron tayong mga thunderstorms, posible pa rin itong umabot sa 1.8 meters or kasing taas po ng tao dito sa may West Philippine Sea, lalo na kapag meron tayong mga thunderstorms. And even in the coming days po, dahil sa posibleng pagbabalik ng mas malakas pa na southwest monsoon, malaking bahagi na ng western seaboards ng Luzon ang posibleng magkaroon ng hanggang 2.5 metro. Kaya pinag-iingat pa rin natin yung ating mga small sea vessels, lalo na yung mga ating mga kababayan ng isda. At para naman sa ating 4-day weather forecast, inuulit po natin na magkakaroon tayo ng malawakan ng mga pag-ulan sa susunod po na 4 na araw or hanggang sa July 1. That's araw po ng Tuesday. Ito ay sa may Central Luzon, Southern Luzon, kabilang na dyan ang Metro Manila, pababa ng Visayas hanggang dito sa may Zamboanga Peninsula at ilang pambahagi po ng Northern Mindanao and Caraga Region. Yung mga pag-ulan po natin, hindi naman siya tuloy-tuloy, pero halos araw-araw magkakaroon tayo ng mga pag-ulan na minsan ay malalakas. Kaya naman, pinapayuhan pa rin natin ang ating mga kababayan doon sa mga nabanggit na lugar na magdala po ng payong at makipag-coordinate din sa ating mga local government units dahil kapag magpatuloy yung mga pag-ulan na malalakas, posible pa rin ito magdulot ng mga pagbaha lalo na sa mga low-lying areas, pagragasa or pag-apaw ng mga ilog at yung mga bulubundukin na lugar na ating madadaanan kapag tayo po ay mamamasyal ay posible rin magkaroon ng mga landslides doon. Lagi magantabay sa ating mga weather advisories or even heavy rainfall warnings and hindi rin natin inaalis po yung chance na magkakaroon ng mga class suspensions kapag po meron tayong mga heavy rainfall warnings. Ang ating sunrise po ay 5:30 ng umaga at ang sunset po ay 6:29 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Okay. Maraming salamat Kuyang Benison Estareja ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito, gusto ko lang bigyang punto, advisory ito at magandang bigyang diin ho ito. Asahan po yung malakas na pag-uulan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, partikular dito sa gitnang Luzon sa susunod na 4 na araw. Ibig sabihin, ito po ngayon, bukas, sa Linggo, Lunes hanggang Martes, July 1, ayon ho yan sa forecast ng Pag-asa. Hindi naman na tuloy-tuloy pero araw-araw at posibleng lumakas. Kaya naman doon sa mga nagbabalak ng mga weekend activities, mahalagang i-consider ito
Nalulungkot si Kuyang Justin dahil nagpaplano siyang magbisikleta ngayong weekend. Mukhang maulan at hindi makikiisa yung pagulan. Pero importante, ligtas po ang lahat. Ikaw ba, Cha, pag ganito, weekend, ano ba yung linulook forward ng isang mag-aaral? No, kasi nung time ko iba nung college ako, that was years ago, 10 plus years ago, more than a decade ago. So ngayon ba, pag weekend, anong linulook forward ng college student? Actually ngayon sa Olongapo, merong kalye-kasiyahan at mamayang hapon yun at gabi. Tapos bukas, merong magko-concert sa Olongapo, sa may Oval Complex. So yung mga nanonood na taga Olongapo dyan, baka gusto nyo manood kasi free admission siya. Ayun. At yun ang plano kong puntahan bukas, pero dahil maulan ang panahon, hindi natin sigurado kung matutuloy dahil nga kagabi rin, maulan talaga, ang lakas ng ulan nung gabi at madaling araw. Pero ngayong umaga, maaraw-araw na siya dito sa Pampanga. So, yun yung medyo kinakabahan ako kasi nga, bukas may plano rin, di ba? Oo. Yung kalye-kasiyahan, yun ba yung parang version ng Mardi Gras? Kasi nung bata-bata ako, meron kaming, may tsuhin ako dyan sa Olongapo sa may Horseshoe Drive. Nakalimutan ko na anong barangay yun, yung basta yung paakyat. Sa Gordon Heights. Usually Oo, Gordon Heights ba yun? Barangay Gordon Heights. Yun, doon. Yeah. So, tapos may mga Mardi Gras, yung mga concert, ganun pa din ba yung ganap ngayon? Opo, sir, meron pa ring mga ganon ngayon. Every October po yung Mardi Gras nangyayari. Pero ito pong kalye-kasiyahan, ito po ay ginugunita kasi natin yung 59th cityhood ng Olongapo City. Kaya meron siyang ganon ngayon. Kaya bukas, ngayong gabi, merong kalye-kasiyahan. Yun po yung merong street na magsasara para doon magkaroon ng kasiyahan nga at magkakaroon ng parada sa pagkakaalala ko. Tapos bukas, ayun nga ho, magkakaroon ng concert. Exciting yan, oo. So, pagbati sa mga taga Olongapo, ayan, nakita ko yung announcement ni Kuyang Anthony Bayarong ng Olongapo Information Office. Nakita ko kahit si Mayor Paulino, nagpapaalala doon sa mga residente na huwag magtapon ng basura sa kanal kasi nagsagawa na ng cleanup drive yung LGU, di ba? Tapos pagbukas ng mga kanal, ay puro basura yung laman. Na-surprise. Kaya nga So paalala ho ng LGU, sabi nga ni Kuyang Anthony Bayarong, sabi niya, nagrereklamo tayo na laging baha, pero hindi natin binabago yung ating gawa, yung pagtatapon ng basura. So, etong mga kabalin, mga karehiyon, hindi lang din naman sa Olongapo ito nangyayari. Sa ibang bahagi pa ng ating bansa, pag binubuksan yung mga kanal, nakikita talaga yung basura. So, meron tayong role dito na kailangan gawin, dahil yung kalinisan tungkulin ng bawat isa, yung pagtatapon ng maayos, yung basura tungkulin ng bawat isa. Kaya paalala ho, naaalala ko lang dahil napag-usapan natin yung gapo at nakita ko nga yung post nung isang hapon yan ni Kuyang Anthony Bayarong, yung sa Olongapo Information Office at syempre yung post din ni Mayor Len J. Paulino. Ayan. So, magpapatalastas muna kami, mga kabalin, mga kalihiyon. At magbabalik po ang CLTV 36 para sa ibang balita. Paalala, maulan ng panahon, magdala ng payong, magdala ng proteksyon ng kapote at uminom ng maraming tubig, vitamin C rin, para malakas po yung ating resistensya. Huwag po kayong aalis. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Ustream at para ho sa mga balita, headlines ngayong araw ng Biyernes, June 27, 2025. Ito, nagkaroon ho ng isang forum sa SM Pampanga bilang paggunita dun sa Adoption Week. So, ito, ano ba yung mga tinalakay sa nasabing forum? Ayun, kasama rin yung mga ahensya tulad ng Department of Social Welfare and Development ng Region 3, of course, and yung PSA para masigurado talaga na makapagsagawa tayo ng forum sa pag-aampon nitong week na to. At ito nga, forum ukol sa legal adoption process inulunsad sa Pampanga. Mas pinaigting ng National Authority for Child Care ang kamalayan ng publiko ukol sa usapin ng pag-aampon sa isinagawang forum para sa 2025 Adoption and Alternative Child Care Week sa SM City, Pampanga nitong Martes, June 24. Naghatid ang forum ng mahahalagang serbisyo at impormasyon para sa mga dumalo. Katuwang dito ang NACC, ang Regional Adoption and Child Care Offices at local government units. Kasama rin ng mga ahensyang tulad ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3, Philippine Statistics Authority o PSA, National Service Insurance System, Social Security System, Pag-ibig at PhilHealth. Sa ilalim ng Republic Act 11642 o ang Strengthening Alternative Child Care by Providing for an Administrative Process of Domestic Adoption, layunin ng NACC na gawing mas mabilis at accessible ang proseso ng legal adoption upang mas maraming bata ang makatagpo ng ligtas at mapagmahal na tahanan. Yan ho ang ulat ukol sa forum na isinagawa kaugnay nitong legal adoption process at para sa ating mga kababayan na nais merong mga concerns regarding legal adoption o yung adoption process, maganda maging legal yan at magabayan kayo. Maaari ho kayong sumangguni rin sa DSWD upang maging guided at matiyak na daraan sa legal na proseso yung inyong pag-aampon. Ayan. At medyo nawala lang yung connection ni Cha. Ayan, Cha. Okay, sige. Tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Bago tayo magpaalam, gusto lang nating magpasalamat din. Of course, ito nga yung sinasabi natin. Ho. At una sa lahat, maraming salamat ho. Excited ako ibalita ika nga, Sabi ko nga, nawala lang si Ayan. Tinanghal po bilang Best Provincial TV Station sa buong Pilipinas ang inyong istasyon, Central Luzon TV 36 o CLTV 36 ng Radio World Broadcasting Corporation. At ito ho mga kabalen, ang pagkilalang ito ay siyempre makabuluhan po para sa ating lahat. At kasama ho sa mga tumanggap ng parangal, yung hindi lamang yung buong istasyon, kinilala rin bilang Best Public Affairs Program ang So to Speak, habang Best Science and Technology Program naman ang magazine program na Agri-TV Central Luzon ng Department of Agriculture Region 3 na napapanood po yan dito sa CLTV 36. Kaya naman
Maraming salamat po sa KBP Golden Dove Awards. At syempre sa Laos family sa walang sawang suporta sa CLTV 36. Syempre, nominado rin po ang RW 95.1. Tinanghal po silang finalist bilang Best Provincial FM Station. Kaya naman ito talagang pagkilala. Congratulations sa Radio World Broadcasting Corporation at na pinamumunuan ni RBC Media Group, Billy San Juan. Ayon ho sa kanyang naging talumpati kahapon, ito'y patunay na makabuluhan ang tungkulin ng mga lokal na TV stations sa pagbibigay ng impormasyon at pag-abot doon sa komunidad. Nagpasalamat din ho si San Juan sa mga advertisers at sa mga content partners ng CLTV 36 at syempre doon sa mga stakeholders at lalong-lalo na doon sa mga mamamayan ng Central Luzon na walang sawang sumusuporta dito sa mga programa ng kanila pong lokal na istasyon. Kaya naman po, sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36, nagpapasalamat po kami muli sa KBP at syempre dito sa ating mga taga-panood na sila pong dahilan kung bakit patuloy tayong naglilingkod. At syempre maraming salamat sa lahat po ng aming nakasama, nakapanayam sa loob ng halos 2 dekada at yung mga lahat bahagi po sa pinagpapalala. Yung huli nating beses nanalo ng Best TV Station, yung so to speak, lagi po kasi nanalo. Syempre congratulations, pero yung TV station, I believe second time to or third, maraming salamat sa inyo pong pagtitiwala. Asahan po ninyo na ang parangal na ito ay inspirasyon para sa aming lahat na magpatuloy pa sa aming ginagawa sa paghahatid po ng balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, at balitang may paggagamitan sa mga mamamayan po ng Central Luzon. Mula po sa kaibuturan ng aming mga puso, mula po sa aking puso, personally, very thankful ako and I am very proud to be part of CLTV 36. Kaya naman, palakpakan, thank you so much po. At nandyan ulit si Cha. Ayan, Cha. Maraming salamat din, Cha. Of course, yung mga interns natin over the years, malaking bahagi po sila dito sa ating ginagawa. Cha, bago tayo magpaalam, baka may gusto kang batiin. Bago kong paalam, gusto kong ipakita, syempre, yung award naman natin. Ito po yung sa So to Speak. Ayan. Syempre, papakita natin sa ating mga audience. Ang ganda, di ba? Lumilipad sana. Oo, ayan. Pwede kayong magpa-picture dyan, kagabi, nakapag-picture na po kami. Kayo proud naman na yung proud po bilang isang intern. Diba? Ayan. Diba? So, gusto ko pong magpasalamat ngayon sa ating mga nanonood, sumusubaybay, sa mga sumuporta sa live na ito. At syempre, sa mga kaibigan ko at kapamilya na nanonood ngayon. Shoutout sa inyo, mga kasama kong interns. Salamat sa pagsuporta nyo. Kayo naman ang sumunod dito. Ayan, okay. So next week, aasahan natin, makakapanayam din natin yung mga ibang interns. Maraming salamat, Angelo Reda. Happy weekend ka, Central Luzon from Malolos, Bulacan. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok sa ating programa. Muli, mag-ingat po kayo. Happy Friday and God bless everyone. Bye-bye!